Okay guys, magandang gabi na naman ulit sa ating lahat. Ayan, at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. Ngayon mga guys, nandito pala tayo sa bayan pa rin ng Bugalyon. At dito, ipapakita ko sa inyo yung mga Christmas light dito sa may munisipyo tsaka sa plaza. Yung malaking Christmas light, Christmas tree mga guys, nandun sa plaza mismo, no? Tapos yung Christmas light dito sa sa may harap ng munisipyo. Ayan, papasadahan rin natin. So bago yan, shoutout pala dyan sa US, yung mga kababayan nating OFW na nandyan, kay Jess 619 at kay Sir Leo Digario Versusa. Ayan, laging nagko-comment yan dito sa mga videos natin, no? At ayan, Sir Leo Digario Versusa, ano pala yung simbolo ng kalabaw? Ayan, magaling magpaliwanag yan si Sir Leo Digario Versusa. Ipapaliwanag niya yan. At sa lahat ng mga viewers pala natin, magandang gabi po sa inyong lahat. At ngayon mga guys, papakita natin dito sa may dito mismo sa may harap ng munisipyo yung Christmas light nila. At samahan nyo ako mga guys. Tara, let's go! So, ayan na mga guys, no? Marami ng mga Christmas light dito sa may munisipyo ng Bugalyon. Ayan, no? Ayan. Ito yung harap mismo ng munisipyo. Tapos mamaya papunta tayo doon at pupuntahan natin yung malaking Christmas tree. At may ilaw na. Ayan. At mula dito natatanaw na natin yung malaking Christmas tree dito sa may plaza ng Bugalyon mga guys, no? At ayan. Oh. Napakaganda mga guys, no? Napakataas. At sa taas may star. Ano, malaking star. Hindi natin alam kung ilang feet yan mga guys, no, pero mataas. Simple lang mga guys, no, mga ilaw lang pala yung decoration niya. Wala siyang ibang palamuti. At ayan yung nakaraan nating videos, yung binlog natin nung nakaraan yan. Tapos ito ngayon, ito yung inabangan na lang natin na mailawan mga guys, no.
At ayan, yan yung Kalabaw. Tapos yun yung entrance dito. At maliwanag na rin mga guys, no? At ayan, yan yung Kalabaw. So may dalawang siksi na mga kababayan natin dito sa Bugalyon. Yan, no? Napakataas ang Kalabaw. Kasya kahit na matangkad na tao. Ayan, papasadahan natin hanggang doon sa likod. At ayan na nga mga guys, may ano na, no, nakikita nating fountain. Hello. At ayan na nga mga guys, pagdating natin dito, ayan sa may Kabayo, ayan may fountain na siya. Tapos ikutin natin, may ilaw na rin. Ano, papansin natin na may ilaw na rin. Paikot lang to mga guys, no. At ayan na mga guys, galing tayo dito sa likod. Yan, papunta na naman tayo doon sa harap. Ayan, palabas na yan. Galing tayo doon sa may Kalabaw mga guys, no? Yan, nakikita naman natin dito, Kalabaw na yan. Dito tayo sa likod ng ano, Christmas tree. Kasi kanina nandun tayo sa harap. Ngayon naman dito sa likod. At ayan na nga mga guys, sa kakaikot natin, may naikot tayo dito na ano, ibang barangay pero Bugalyon din, Barangay Pulong. Yan, no. Ginawa nila tayong ano, taga-picture sa kanila. Ayan. Ayan ma'am, magandang gabi po. Ayan. Taga Pulong. Saan banda sa Pulong? Para alam ko yung bahay. Para pagka piyesta nyo, mamimiyasta kami. Ayan, si ma'am. Ito, unahin natin. Ma'am, pangalan po nila, ma'am? Alaysa po. Ma'am Alaysa De Leon. De Leon. Okay, ma'am. May nagtatanong pala, ma'am, kung single po ba or with sidecar na? With sidecar. With sidecar?
Ayan ma'am, i-shoutout mo yung sidecar nyo. Shout out kay Jenrick. Nandyan, Ayan. nagpa-marshal. Nasaan po? Nandyan po. Ay, nagbabantay po. Opo. Ayan. Sir, mag-ingat kayo. Nandito si ma'am. Ma'am, thank you ma'am ha. Sige po. Ayan, si sir, ito. Si sir, anong pangalan? Sam De Leon po. Sam De Leon. Magkapatid ba kayo? Opo. Kayong apat? Opo. Grabe, magkapatid pala to. Okay, sir. Mag-shoutout ka, sir, sa mga nililigawan nyo. Ayan. Wala naman ako nililigaw. Tapos nag-isip ka pa. Loko ka. Ayan, sir. So, okay, sir. Thank you. Si ma'am. Ayan. Pangalan po? Alfish de Leon po. Mag-shoutout ka, ma'am, sa mga nanliligaw sa'yo. Hindi, wala. Shout out na lang kina mama and papa. Okay. Sa bahay. Thank you. Sa bahay. Okay. Thank you. Si ma'am. Pangalan? Ara de Leon TV. Okay. Mag-shoutout ka sa mga manliligaw mo. Alam kong marami. Hindi, wala. Ayun na, mapapanood ng mama mo to. Garuti ka dyan pag-uwi mo. Okay, shoutout mo na yung mama at saka papa mo. Shout out din po kila mama and papa na naiwan ko sa bahay. Pero walang nanliligaw. Walang boyfriend. Wala po. Okay, very good. So, nag-aaral. Opo. Anong grade? Second year college po. Second year college. Saan? Sa PSU or PSU Ordanita. Okay, mag-aaral mabuti ano. yes po. So, ayan na guys. Ma'am, maraming salamat no. At napaunlakan yung ating maliit na channel. So, maraming salamat po. At ayan na mga guys, at galing tayo doon. So, tayo na ay magpapaalam na at pinapasalamatan ko pala lahat ng mga nanonood dito sa maliit nating channel at sa mga solid subscribers natin dyan. Maraming salamat po. Patuloy lang sa pag-subscribe dito sa channel natin mga guys no. At sa mga hindi pa nag-subscribe pala, mag-subscribe na kayo para makatulong kayo dito sa maliit nating channel. So, maraming salamat. At sa sponsor pala no, pinapasalamatan ko lahat ng mga sponsor dito sa maliit nating channel. Maraming salamat po. At malaking tulong po yung ginagawa nyo dito sa maliit nating channel. So, ayan. Hanggang sa muli na naman ulit. Maraming salamat.